Samantala sa ibang balita, isinusulong po ng lokal na pamahalaan ng Nagilian La Union po ang Bring Your Own Bottle or yung BYBO campaign upang mabawasan daw ang basura sa bayan. Sa ilalim po ng kampanya, hinihikayat po na magdala ng sariling bote o baso ang mga customer na ipinatutupad partikular na sa mga business establishments na nagbebenta ng mga inumin. Ngayong patuloy daw na ipigdiriwang po ng bayan ng ika-186 Basi Festival, kinikilala ang kasaysayan at kultura ng mga Nagilianos na may disiplina sa pagsasaayos ng basura. Pinaalala naman ng Nagilian ME or Menro ang mga residente po na isa lamang ang kampanya sa mga eco-friendly practices bilang pagbabalik ng kabutihan sa kalikasan. IFM News. IFM News. IFM News.